Pabukid muna sa Inday Mirian, wala din kami dalang ulam guys, no? Ito yung galing abroad na walang kain guys, no? Walang kain, walang ulam. Bakit kayo yung nagproblema kung saan napunta yung milyones ko guys? Yung milyones ko guys, isang pilok lang guys, ang mahal ng presyo ng isda diri guys. Manguha na lang ako ng pako. So kaya nagpunta ako dito sa bukid, no? Kasama yung mga bata, parents ko. Ito pa guys, paniod to guys, kasi walang paniod to. Karne, isda, at saka mayroong karne din dito. Di ka kita, ma? Ay, itong dalawang patanda, excited sa duyan, guys. Sana lang talaga hindi sila malalaybog nito at mahuhulog at mababali yung likod, no? Kasi delikado, may edad naman ito guys. Pero excited dyan sila. So, binidyohan ko na lang kasi paminsan-minsan lang tayo makapunta dito at mabidyohan itong dalawa. Kasi, you know, pag every time na mag-uwi ako guys, may mga problema man. Pero ito talaga okay, no? Dari pak. Hala pa! Wala mo us-us doy. Gito yung kanina kaya rin nga kung saan ko sab. Kadto doy. Kadto siya. Kini mo us-us patas ipa. Kuri ma. Sis mama. Madloko. Talawan kay ko ning duyan kay di mabali atong likod. Impasim. Duyan na gid sila guys, no. Ito yung binili ko guys. Duyan na ganda ng view dito. Ah, kana pa. Ah. Kana. Duyan dayon pa. Higda pa. Ay, presko kayong hasang. Awahay. Murag ti anak. Murag manti. Ako matuog, sinali na kami na duha diri kasi ani magtaybog-taybog. Ikaw magtaybog ma. Dito ko. Muna nga, di na ako mag-umang. Kaya mo ari ako diri, bantay-bantay manok. Paggabi uli. Init man eh. Ato pa na pud nimo. Sus makuan man ni pa, maulanan pa. Ay, way problema na kay. Lias sa panahon ay. Sa panahon. Lamay kay panahon lang. Hangin? Asa may hangin? O may hangin? Hala, grabe rin. Ninduta niya. Hulugan taglubi rin. Ninduta. Thank you, Ray. Kang. Ikaw na yun. Ikaw mo. Isa man ka mo. Apil ka. Haloy. Nahulog ang bata, guys. Ngislit lang dagway, oh. Pero buti na lang hindi masakit. Di na ay kuan man. Ning tungtong sa akong kamot. Pikoy-pikoy. Hindi ka magda? Kigwahon. Dalaga na ang kigwahon. Duha ka bukang. Ayaw hilabti ang bugas ha. Kaya makada. Yan na lang. Pusi yung likod. At yun, may magreklamo na naman. Yun lang yung ulam ninyo. Asan yung milyones mo? Kunti lang yung karne. Guys, alam nyo, totoo guys, yun lang talaga yun siya. At alam nyo ba, yung kumain na kami, wala na guys, pati yung mga bata nakukulangan. So kayong mga basher dyan, bago kayo mang bash, bigyan nyo na kami dito muna ng ulam. No, bigay naman kayo, maawa kayo, magalit pa kayo. Wala naman kayong karapatan magalit, apektado kayo sa buhay, no. Hindi talaga kayo makamove on guys sa 20 million kung perang dala, no. Ay nako, isip-isip na lang good pag may time kasi yung iba talaga hindi man iniisip oy. Kahit mawala na yung 20 million kung dala guys, no. Pwede naman ako manghingi sa afam ko at hindi naman ako humihingi sa inyo. Sa afam ko naman, ito din papa ko. Walang reklamo guys. Kahit yun lang yung ulam bites na, kinamay pa sabi ko, kamayin mo dong. Wala pa, grabe ang kalayo pa. Masunog ang imong atop. Ay sus, kung masusunog yung bubong guys, no, walang problema yun guys. Mag-ano na lang sila, mag-tint-tint ng trapal. Kasi hindi ko talaga paayos itong bahay nila guys. Ito yung bahay talaga nila dito. Dito sila magtambay, magtulog-tulog, bantayan yung manok. O diba, ganyan, wala na. Tignan nyo yung mga pamangkin ko. Ang sisipag, kahit konti lang yung ipakain ko sa kanila, yun, masipag pa rin. Ha? Butan dali ka, Bo.
Adoy, excited ang mga taga Davao isda. Ang sama na eh. Ito na sayaw ka diri. Lingling, abti ka lingling. Yan doon sa imudong ganyan. Nadili na wala na kuha yan. Ada na lang sunurin na yan. Atik-atik. Gusto po nilang magpaaso, guys. Magpaaso ba, magpausok. So yun, pagdesisyon na nila na magtapok silang mga dahon na laya. At itong akong mama, mahilig din siya magkuha ng kahoy, plakata. Ito din mga pamangkin ko, buluyagon man guys. Gusto talaga nilang magpausok. So sabi ko, di ba, wag kayong magpaduol sa plakata, kay masusunog yung plakata. Sunugin nila ito pag-ayo. Hindi, na. Wala. Ikatag na ito eh. Duh, bugoy. Matay ito ng limot. Diyos, nasab. Diba? Daraw, nagkasoso na. Iwan ko bakit ginaganahan silang magpausok guys. Kunti lang man yung pinakain ko sa kanila. Diba parang ginaganahan, binibidyohan ko kasi. Gustong gusto din nila. Guys. Kinsa man mo anak na Kang Kamayan. Kamayan ito. Pangulo na mo. Hunaw. Ulit tusluanan lagi. Saka lang ko. Di kutsara oh. May hunaw ka wala. May kutsara. Sabing sulaan. Taon sa mani pang ano may manigikuan pa. Isa man. Ako ang isa. Dili pa dili. Game. Tama man daw ni kang man inyo pa. Hindi naman ang mga bata. Ikaw. Ay, ginamay. Ginamay. Ikaw mo banat. Sige wala. Asa na to ko sa? Eh. Asa na po ka ikaw dali ko dali. Nawa na ito. Dali ko ninyo sige. Na ini ma. So may apas ako balik. Ang bahaw wala goodbye bahaw. Ito dulu. Dali. Bato. Ito yan, dito mo pero ginawa mo. Ano ba kayo? Ini ginahan. Wala ginahan. Inang bakit? Satu. Jalinahan. Isalimahan. Nah, kaliwat ko kana mo ni luha. Ako kayo. Kulikong. Wala na bukit. Wala na ka. Ini sila kita na. Ulo ka ba? Ulo ka tirahan. Wala na ka. Ha? Wala na ka. Ako ka pito ba? Kaya ko. Namadan ko na. Apa yun? Bukaan kamu kaya bukaan. Ambok. Dami dako ko na dito. Right. Tingnan ko. Ay, siya. Ano ba? Ihaw pa baboy. Agi ko baboy. Karon diwan. Wala pa. Dugno. Wala. Pari ta mga kalba. Masan belo guys. Kaya nga. Iwas sa ginan yung baham, mo ko boss. Ano ba? Wala nga. Ah. Ay, sa katawa. Pausa mo rin pa. Ako si Jay. Para to nya. Dan pa balay. Ano talaga? Je, karon. Wala daw si Je wala na. Sako mo? Tingnan mo. Wala na ba sudan?